kami sa harap ng supermarket. Bibili kami ng karne saka gulay kasi magatinola ako. Maganda pala dito oh. Malapit lang yung supermarket, siguro mga 5 minutes lang. Wala kasing supermarket sa camp. Ano ba yan sila? 4-star nga sila, wala namang supermarket. Ayan, maganda dito, tahimik. Ayan, kasama ko yung mga aso ko ngayon. Dito kami ngayon sa naghahintay kami. Mainit kasi doon, no? Wala kasing shadow. Kaya dito muna kami naghahintay. Ang ganda ng kanilang simbahan, no? Ang merong yung view ay bundok. Nagluto ako ng tinola. Kauwi na kami ng bahay. Oh, pasensya na mauga. Yung mesa kasi namin hindi siya ganun katibay. Kaya umuuga kapag naghihiwa ako. Pagkatapos ko magluto nito, pupunta kami ng beach. Ayan, tapos babalik kami. Pero bago ako umalis, magasain muna ako. Sasain muna tayo. Para pag after namin maligo, luto na lahat. Ay, sayang na itong luya ko, nabubulok na. Ayan. Itong nabili namin, bumili kami ng karne, saka gulay para sa tinola.